So yun guys, nakapagbutas na si tatay. Hindi ko pala na video kanina dahil kami nandaw-daw. Bale, kaya nagbubutas si tatay dyan kasi yung ilaw namin ito. Ito ang lamesa namin. Kaya pag kumakain kami, ang layo ng ilaw. So gagawa siya ng paraan para yung ilaw na to mailipat dito. So ito gagamit kami ng endoscopy. Makikita namin dito yung nasa loob. May ilaw din siya kasi nga diba madilim sa loob para makita niya. Nag-fail po ang ating tatay. Failed. I failed. Hindi niya mahanap ang mga kailangan niyang hanapin sa taas. Kaya magpa-plan B kami. Bali, ito po ang aming nabili. Yan. Nakuha lang namin ito ng 100 plus daw. Tapos may 20 off siya. Sale kasi ngayon sa Robinson. Para yan sa daanan ng kordon. Very good. Very good. Galing talaga. Now you know. Galing talaga ng assistant mo. Plan A supposed to be. I failed for the plan A. Now I will try the plan B. Hope we can make it. Step 1. Ayan guys, natapos na ikabit ni tatay. Ginamitan niya lang to ng plug. Nababaloktot na plug. Tapos pinaksak niya. Dinoktongan ng mga kordon. Hanggat kinabit niya yung kordon nito. Tsaka yun. Ayan, nag-meet sila dyan. Testing natin yung ilaw niya. Yan na, maliwanag na ang hapagkainan. Bali, ang nilagay naming watts dyan is 15 watts. Kaya medyo maliwanag na. Kapag kumakain niya na lang ang bubuksan. Ayun lang. Thank you guys for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.